Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. Magandang umaga Pilipinas, Maxo, mga Pangasinan, Bangon, Kilagagay. Tanay, balik-balik ka po sa nata nakakita na latang mira. Araw ngayon ng Sabado. Uy, 15 Action Conrad. Kanyan manaya, bali-bali na naman sa imis mo, ha? 15 manaya natin, petsa 15. Ibig sabihin, ikaw ay sa sweldo ngayong araw. Welcome ho mga ka-aksyon na sa inyong paboritong programa sa radyo ngayong umaga. Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kasama ko ninyo mga kaibigan. Huwag dyan sa tuwatan patapatagin ka araw aksyon ahikam de sana pasyon. At syempre sa ating Master Control nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Ay nako, tayo po yung live na live mga kapapakinggan mga kaibigan sa 1161 kHz sa ating mga talpihitan Aksyon Radyo Pangasinan 1161 kHz. At hindi lamang yan mga kaibigan, naka-live stream din mo tayo sa ating Facebook page. Ang ililing ay i-like at i-follow sa Facebook page may Aksyon Radyo Pangasinan. Hindi lamang yan, pati sa YouTube mga kaibigan, naka-live stream din ho tayo. Alam nyo naman kailangan mag-forward din ng technology kung minsan. Ang teknolohiya napakahalaga ho niyan mga kaibigan. Kailangan lahat ng plataforma meron po tayo dyan sa Aksyon Radyo. Ay, as usual, mga latest news and latest reports na naman ho ang ating tatalakayin po ngayong mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kaya dyan lamang kayo sa Aksyon Radyo. Huwag kayong aalis mga kaibigan na naman ang ginagawa ho ninyo. Kayo man po nagluluto ng almusal ho ninyo, nagja-jogging ho riyan, nag-exercise o nakahiga pa rin sa inyong mga higaan. Ang yulilingwanan, dito pa rin po tayo sa Aksyon Radyo Pangasinan. Mga latest news and reports ho natin ngayong araw mga ka-aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Para sa inyo mga opinyon, mga kuro-kuro, mga reaksyon, mga public service announcement, mag-text lamang o tumawag sa ating SUN number 0922-852-1161. Sa ating mga balita ngayong umaga mga kaibigan, mga ka-aksyon, uy, kamusta? Medyo maginaw pa rin ang ating umaga ho mga ka-aksyon. Bale-bale ko na siya ko na niya, agad malamos, wala, kailangan, ipapasok ko sa trabaho, unlog ka trabaho, di ba? Unlog ka trabaho, san ag ka na lamang, di dumay pakaangob si ka na sa rito to, di ba? Dumay pakaangob doon si ka, di ba? Pero ganyan talaga, no? Alam mo, yung ito mga ganito action kontra de kuan, ito yung mga necessities ng buhay. Speaking of which pala mga kaibigan, ayon po dito sa Pag-asa, patuloy ho na magiging ganito yung kalagayan ho natin mga ka-aksyon sa ating panahon, especially tuwing umaga, no? Dahil patuloy pa rin ho na umiihip itong hanging amihan na tinatawag ho natin mga ka-aksyon. Pero medyo bilis-bilisan natin, medyo samantalahin na lang ho natin to mga kaibigan, mga ka-aksyon, dahil bandang February, late February, second part ho ng February mga ka-aksyon, medyo hindi na ho natin ito ma-enjoy. Unti-unti nang hihina by mid-February. Itong tinatawag natin na hanging amihan po mga ka-aksyon. Kaya natin sambot yun lang agagi. Tapos medyo ambotol, medyo maragam natin yung kampasan. Ayan po mga kaibigan. Inaasahan po ang temperatura ko natin sa lalawigan ng Pangasinan. Maglalaro mula 21 degrees
hanggang 29 degrees. At marito magbago depende po sa ating lokasyon. At magpapatuloy ho ang mahangin at malamig na panahon dahil parang sinatawag na surge ng amihan. Ay, bali-bali, ibig sabihin mga kaibigan, masarap po ang ating panahon. Masaya. Bali-bali sa panahon tayo natin, Aksyon Conrad. Samantala naman sa ating mga balita pa rin po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Nako. Eto po mga kaibigan, dyan sa may Mangaldan, pinag-uusapan ho natin mga ka-aksyon kahapon. Baka kayo po yung nabiktima natin si alias Malu Fernandez o alias Malu Mislang. Maraming pangalan na ginagamit to magtungo lamang po raw. Pakisuyo magtungo lamang daw yan sa impilan ng pulisya sa may bayan ho ng Mangaldan upang maipahil nyo yung reklamo laban dito kung sakaling may ginawang masama ito sa inyo mga kaibigan. If you could remember, ito yung nagtitrending ho ngayon mga kaibigan, di ba? Dahil ito nga ho ay nahuli nga ho, siya nga yung nahuli at naaresto nga ho, hindi pero doon sa kanyang ginawang krimen na iba. Hindi sa kanyang ginawang krimen netong nakaraan. Ito yung naaresto dahil sa kanyang krimen na ginawa nung una. Diyan sa may Laguna ho mga kaibigan. Pero nagkataon na ayan din pala yung tumangay netong mga alahas, itong mga fancy jewelry. Ito si Asik Goddess Hope Libiran mga ka-aksyon. Kaya kung kayo ho'y nabiktima ho nito mga kaibigan, itong tao ho na ito nagtatago sa maraming pangalan. Malu Fernandez, Malu Mislang at kung ano-ano pa riyan. Pakisuyo magtungo lamang daw sa may Mangaldan PNP. Isumbong ho ninyo mga kaibigan. At i-verify ho ninyo kung siya po yun. Nang sa kayo, masampahan po ninyo ng patong-patong ho na kaso. Alam mo ba, Aksyon Conrad, na dito sa may Metro Manila, medyo naabala na itong mga tao. Diyan kayo sa may Metro Manila mga ka-aksyon, nag-aalala na itong mga tao dahil starting Monday, January 17. Tama ba? January 17 ba yung Monday? Oo, January 17. Effective na ho yung no box, no ride policy po riyan mga kaibigan. Pero etong matindi mga ka-aksyon, just in case lamang na hindi niyo alam, akala ko nga nung una Metro Manila din, pero pati pala Pangasinan kasama ho riyan mga kaibigan, sa may no vaccine, no ride policy ho na iyan. Ayan nga yung natin, ayan yung binirify ho natin dito kay Manong Bernard Turliao ng Autopro Pangasinan at doon nga sa pakikipaghuntahan natin sa kanya neto nakaraang araw dito sa Aksyon Radio mga kaibigan. Ito'y medyo out of the record na ho ito, pero naitanong ko ulit sa kanya, na i-verify ko, bandang tanghali ko na ito naitanong sa kanya, kasi may mga nagsasabi kasi ang no vaccine, no ride policy na yan is applicable lang daw sa Metro Manila. Sinasabi naman ng iba, kasama ko lalawigan ng Pangasinan. Kaya ang ginawa ko natin mga kaibigan is kinumpirma ko natin sa isang leader ko ng transport group dito sa lalawigan ng Pangasinan through Mr. Bernard Tulyao. Eto mga ka-aksyon, makinig kayo ng mabuti Sabi niya rito, hello, good PM po. May no vaccine, no ride is in NCR lang po ba? Or nationwide with alert level 3 po? So yung text ko Anya, so in reply to NCR lang po. Pero nag-abiso na ang DOTR, LTFRB na ipapatupad din sa mga alert 3 o alert level 3 na mga region. Anong ibig sabihin po niya mga kaibigan? Anong ibig sabihin po niya? Eventually, maaari hong madama ho tayo sa may no vaccine, no ride policy ho na yan mga ka-aksyon. So sa Monday, initially NCR, then ayon nga dito kay Mr. Bernard Tulyao, nag-abiso na ho ang DOTR, nag-abiso na ho ang LTFRB, ipapatupad din daw sa mga regions na nasa ilalim ho ng Alert Level 3. Ano ba Alert Level 3 ng Pangasinan ngayon, Ano ba alert level? Nabanggit ko na pala, Ang Pangasinan is alert level 3 ngayon, di ba? So maaaring isama ho tayo diyan sa may listahan po, yung tinatawag ho natin ng mga no vaccine, no ride policy. Kaya ang tanong ho rito mga kaibigan, compared sa Metro Manila kasi 99% na bakunado ang populasyon ho riyan mga kaibigan. Napakaliit na lamang ho ng bilang hindi pa ho bakunado dyan mga ka-aksyon sa Metro Manila. Paano po dito sa ating kaya mga ka-aksyon, may mga mananakay sa atin dito, hindi pa bakunado mga kaibigan, di ba? May mga mananakay ho tayo rito mga ka-aksyon hindi pa nababakunahan, hindi pa nagpapatulog na kanilang first dose ng mga bakuna. So kung yung plano ho na yan ng DOTR mga kaibigan ay ipasok din ho dito sa lalawigan ng Pangasinan yung no vaccine, no ride policy,
Ang tanong ho riyan, paano po kaya ito mai-implementa mga ka-aksyon, ha? Paano ho ba i-impose ng DOTR po ito? Sino ang bibigyan nila ng mandato na mag-impeksyon, mag-inspection po, ha? Diyan po sa mga vaccination card, vaccination forms ho. Na ito mga ka-aksyon ho natin na sasakay po sa mga pampublikong sasakyan. Jeepney man yan, o bus, o minibus, o kahit ano pa man riyan, di ba? Buti kung terminal to terminal tayo, point to point ho tayo rito sa Pangasinan. Hindi di ba? Dito sa may Dagupan City, wala naman terminal ang Bunuan, wala naman terminal ang Karanglaan, di ba? Point lang tayo, point to point tayo, hindi tayo terminal to terminal. Mauno si nga Cubao to Dagupan, terminal to terminal tan, di ba? Hanggang uno pas ka, noon lugan ka dyan, terminal, di ba? Antes na kang panulugan na bus, ipanang mo nito yung vaccination card mo, okay, di ba? So, ano pas kayo, parang namalabat yung vaccination card mo, okay, no problem, di ba? Dyan sikat tayo, dyan Dagupan City, nagawan mo tan sa akin, sari pa sa'yo, di mo traffic lang mo, di ba? Ayan ho, ang aabangan ho natin mga kaibigan. So, binabanggit nga ng mga transport groups mga ka-aksyon na hindi magiging practical. Hindi practical na gawin daw dito sa lalawigan, sa mga liblib na lugar. Yung panukala na no vaccine, no ride policy ho na yan. Tsaka isang punto ho riyan mga kaibigan, mga ka-aksyon. Baka mapeke ho yung mga box cards. Alam nyo, sa panahon natin ngayon mga kaibigan, sorry to say, pero napakadali lamang ho magpeke, yung mga vaccination card ho na yan, especially kapag itong mga ganitong uri ho ng itong uri ho ng mga cards ang binibigay sa mga pagamutan, di ba? Sorry sorry sa mga hindi ko naman kayo tinatawanan, hindi ko naman kayo inaano, pero kung tutusin mga kaibigan, madali talaga magpeke ho. Madali ho magpeke po ng mga ganyang vaccination cards mga kaibigan, di ba? All you need is a very good internet connection and a very good computer user. Isang tao magaling po mag-Photoshop, gumawa ho ng mga kopya-kopya ho yan mga kaibigan, di ba? Ganun po kadali magpeke ho niyan. Di na ho nila makahalata mga kaibigan na ibang pangalan na ho yun nandun, di ba? Ay nako. Uy, Maxong Umaga, kendi Sir Salde Bruan, Dan kendi Sir Glenn Castres. Good morning, ang batal-batal, yakabwasan, sabi ni Sir Glenn. Magandang umaga rin po sa inyo, manong, Sana maayos ang kalagayan ho ninyo ngayon. Ano bang almusal natin ngayong umaga, ingat-ingat na lamang ho, Speaking of almusal pala, Maxong Umaga sa mga kaka-aksyon natin yan sa may Barangay Bugawan, San Carlos City, Iraramay manggagawa na taho natin yung kabwasan. Nako, good morning po sa inyo, Maaksyong umaga, Sana yung mga taho vendors natin ay nandyan na ho sa lugar. Umiikot na ho yung mga yan, sigurado. O sumasakay na sa jeep yung mga yan. O kinukuha na po yung kanilang mga supply nito mga taho, At lalarga na ho sa iba't ibang mga lugar dito po sa Central Pangasinan para magbenta ng mainit-init na taho. Diyan po sa may Barangay Bugawan, San Carlos City. Na niluto ho, diyan sa may Barangay Bugawan, San Carlos City, Okay, bali-bali man taho natin ang Conrada. Samantala naman po mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating mga balitaan po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Karumanin balita tayo natin yung kabwasan. Ang Dagupan City is renewed po mga kaibigan until January 31. Under alert level 3 po tayo mga ka-aksyon. Ibig sabihin po niyan medyo alert level 3 pa rin po tayo. Medyo maigpit pa rin po ang kalagayan ho natin dito sa may syudad ho ng Dagupan. Teka lang, mangkape at labat, maganda labat, unilopak labat, Okay, bali-bali mangkape parts, Ararata na, bali-bali mangkape, Bali-bali unilop na kape, atay kape mat black coffee, ararata na, may freshly brewed kunanapay, balik tayo sa pinag-uusapan natin, starting Monday, January 17, Interon Region 1 at under alert level 3 lang. Yan
Kahapon po kasi mga kaibigan ay sinama ho itong lalawigan ho ng Ilocos Sur sa Alert Level 3. Although it will be effective on Monday, January 17 po mga kaibigan. So for the entire month of January ho mga ka-action, ayan, Alert Level 3 ho tayo sa Region 1. Ay mga ka-action natin dyan na magta-travel. Kung kayo magliliwaliw lang naman ho mga kaibigan, gagala lang naman kayo, wala kayong patutunguhan, iwas-iwaso nyo na ho mga kaibigan. Iwas-iwaso nyo na ho mga ka-action. Na gumalagala ho muna. Kung di naman mahalaga yung travel ho ninyo at kayo po may kasama mga bata, nako, iwas-iwas ho muna dito mga ka-action. Samantala naman po mga kaibigan, na karagdagan pa ho natin mga ulat ho ngayong umaga. Yung mga magbabar exam sana netong next week sorry boys medyo na-move yung bar exam ho ninyo. Schedule ho ng bar exam po ninyo Ang schedule kasi ng bar exam dapat mga kaibigan January 23 o January 25. Yan dapat yung schedule ho nun. Ang problema ho mga kaibigan ang dami hong natamaan ho ng COVID-19 na mga barrister, yung mga sasailalim po sa bar exam mga kaibigan Kaya ang ginawa ho ng Korte Suprema ho mga kaibigan i-reschedule na lamang po sa February 4 at February 6 yung bar exam po riyan mga kaibigan Alam mo may malapit palang lugar dito sa atin na pagdarausan itong bar exam Eto ho mga kaibigan sa may Luzon Baguio City, tapos San Fernando City, La Union, tapos Tuguegarao, Cagayan, Boyombong, Nueva Ecija, Angeles, Pampanga, Lipa, Batangas, Calapan, Mindoro, tsaka Naga, Camarines Sur pala, bukod po dyan sa may Metro Manila Alam nyo, may mga tropa tayo na magbabar exam ho ngayon sana mga ka-aksyon pero ayan mukhang pornada ho Itong examination po, itong mga ka-aksyon ho natin into February na lamang po Di bali, mas maganda ho yan more time to review. Mas makakapag-aral pa ho itong ating mga barrister, itong mga ka-action ho natin na mag-examine ho ngayon sasailalim mo sa bar exam. Special shoutout na rin tayo kay Boss John D. Sir John D! Kay Sir John D. Cisnero, ayan, ng Speaker Eugenio Perez National Agricultural School Sila ho ay mag-bar exam ho sana ngayon. Mukhang mapupurnada, sir. Di ba, sir? Konting lang naman, konting adjustment lang naman yan. Ilang linggo lang naman po yan, sir. Isipin mo na lang, nabigyan kayo ng mas karagdagang oras para makapag-review para dyan sa may bar exam po na yan. Dami nagtatanong sa akin, bakit yung bar exam, sir, tinawag na bar exam? Bakit po ba, hindi na lang, pwede namang, di ba? Pwede namang lawyership licensure examination. Pero sir, bakit bar exam ang tawag ho riyan? Alam nyo, magandang katanungan yan mga kaibigan. Ito kasi sagot ho riyan. Alam nyo doon sa korte, di ba, merong boundary ho doon, di ba? Merong bar na tinatawag ho doon. Ang mga sa korte mga ka-aksyon, yung bar, yung mga wooden or iron bars ho na nariyan sa harapan po ng korte mga kaibigan, hindi ko pwedeng pumasok ang basta kung sino-sino ho riyan mga ka-aksyon. Ang pwede lang hong papasukin ho riyan ay kadalasan itong mga abogado ho talaga. Ito mga nakapagtapos ho at nakapasa ho ng mga licensure examination. Mga judge, mga lawyer, ayan ho mga kaibigan. Mga prosecutor, ayan. So in other words, yung ordinaryong tao, hindi pwedeng basta-basta pumasok ho dyan sa likod ng bar ho na yan sa korte. Diyan po nakuha yung term na bar exam. Kasi ibig sabihin, kapag naipasa mo yung examination na yan, you are free to go. You are free to enter the bar. Diyan sa may korte ho mga ka-aksyon. Ganun po yun. Kaya bar exam ang tawag ho nila dyan sa eksaminasyon na naglibigay lisensya ho sa mga abogado. Naku, nakakamiss story mag-aral ng abogasya. Action Gondad, Alam mo ako gusto kong maging abogado rin kung tutuusin, wala di kaya ng utak natin ang kaya lamang natin dito mga kaibigan hanggang ganito lang naman ng kaya ho natin, di ba? Hindi, biro lang Medyo mahal kasi mag-aral ng law mantakin ho ninyo, hindi lang mahal, pati yung schedule mo sa klase mga kaibigan, gabi, di ba? Yung mga ka-action natin, nakakilala ho natin dyan mga action umaga pala kay Sir Attorney Natagning Rebudal mantakin ho ninyo mag-exam mga mag-klase mga yan, gabi, Action Conrad sa klase na law school, labi. Anong oras? Alas 5 hanggang alas 9 na labi, di ba? May araw man alas 10 ni, di ba? May araw mula ni work na kay Boss Santo, di ba?
Mahirap po mag-bar mga kaibigan. Mag-aral ho ng abogasyo tapos mag-exam ka pa ng bar exam. Alam nyo ba na yung bar exam mga kaibigan? Yan po ang isa sa mga pinakamahirap na eksaminasyon dito sa Pilipinas. Sa sangkairapan ta, action kontrada, bar exam, tapos MD exam, tapos yung chemical engineering examination, yan. Yan yung mga mahihirap po na examination po dito mga kaibigan. Siyempre, isama mo na dyan yung hunter exam, di ba? Hindi, teka lang. May hunter exam na nabanggit, ha? Ayan o, mga ka-action. Kaya, kuhana, yung mga mag-exam ngayon ng bar exam, ay galing-galingan ho ninyo mga ka-action. Di ba, kapag kayo nakapasa, congratulations. Pwede na kitang tawaging panyero o di kay attorney. Oras, alas 5:40 nakabasan on point sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1, kasabalaban, pagkano pa imano. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga itong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang bango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Point Management and Staff. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Buenos dias, Zamboanga. Ito po ang kwentong MX3 ko. Taga Davao City at ito ang kwentong MX3 ko. Isa po akong makeup artist at ito ang kwentong MX3 ko. I am 74 years old. Ito ang aking kwento, MX3. Mga kwento ng pag-asa. Ako garantihan tagid mo. Sulod sa siyang katuig, siguro 110% na dako kayo siya o impact. 17 na ako next year. Feeling ko 55 years old na ako dahil nawain ng MX3 na iniinom ko araw-araw. Kwentong MX3, maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik. Ako po si Melanie Henson, kabilang sa libo-libong naniniwala sa MX3. At ito ang aking kwentong MX3. Nagsimula po akong uminom ng MX3 nung taon po ng 2016, nung nagsimula pong napanood ko sa telebisyon. Napanood ko nga po sa telebisyon na maraming natutulungan na yung MX3. Kaya sinubukan ko pong bumili ng isang box muna ng MX3 plain. Tapos sunod po nun MX3 coffee. Umiinom din ako ng mainit na kape every morning. Isinasabay ko po ang MX3 coffee sa pag-inom ko ng MX3 plain.
At nagulat ako, napakasarap pala ng MXP coffee. Tama-tama lang yung tamis niya. At low acid coffee, hindi nangangatin yung sikmura ako. Mga ka-MX3, try nyo rin po ang MXP coffee. Napakasarap niya at tama-tama ang lasa. Yung 2016, may masakit po sa kabilang dibdib ko, yung kaliwang breast ko po. Tapos, pina-check up ko sa OB-GYN kasi hindi ko patiis yung sobrang sakit niya. Parang tinutusok ng karayom. Sabi ng OB-GYN ko, ipa-ultrasound ko daw. Hindi ko naman pina-ultrasound. Nung sinabi ng OB-GYN ko na magpa-ultrasound, kasi po natakot po ako nung una na baka malaman kung ano na yun, kung cancerous. Binigyan po ako ng OB-GYN ko ng dalawang klase na reseta ng gamot. Sinuloy-tuloy ko po yun, yung reseta niya. Tapos, sinabayan ko lang po ng MX3. Sinuloy-tuloy ko po ang pag-inom ng MX3 plain capsule. Araw-araw po yun, walang kalya. Kaya yun, maganda po ang naging resulta. Tapos mga 1 month pa lang po nakita ko na agad na nabawasan yung pananakit ng left breast. Pero after 1 year po, nung napansin ko na parang humupa, nawala yung parang ng karayom. Saka po ako nagpa-ultrasound. Yun nga po, maganda yung resulta. Walang nakitang bukol. At wala na rin nakapa yung OB-GYN ko na bukol na kahit ano po man. Tapos nakita dun sa ultrasound na negative po, both side po, wala nang bukol. Ang diet ko naman po, everyday, mas niramihan ko po yung gulay, prutas, saka sabi ng OB-GYN ko, kailangan araw-araw, 8 to 10 glasses of water po. Sinusunod ko po yun araw-araw. Water therapy din po. Habang araw-araw kumakain ako ng mga healthy food, sinasabay yung MX3, kaya napakalaking tulong po talaga sa katawan. Napakasigla ko po. Yung dati, hinang-hina po ako araw-araw, hindi halos makatulog. Napalitan po yung ng matigla at magandang tulog. Tapos yun, hanggang sinulit-tuloy ko po ang MX Plain at ayun po, hanggang ngayon po, 5 years na po ako nag-take ng MX3. Kaya ayun po, sobrang laking tiwala ko po sa MX3. Tapos iniinom ko po yung MX3. Pagkagising po sa umaga, sinasaboy ko yung MX3 plain sa MX3 coffee. Tapos sa hapon naman po, bago matulog, yung MX3 tea. Yun po. Pina-encourage ko po talaga yung iba. Pati po pamilya ko nag-MX3, pati asawa ko. Subok na po namin. Makikita po ang MX3 product sa aming tahanan, ang MX3 plain, MX3 coffee, at MX3 tea. Hindi kompleto ang araw ko pag walang MX3. At hindi kompleto ang supply sa bahay ko pag walang MX3. Iwas-iwas po tayo sa sakit, lalo na po sa panahon ngayon. Napakamahal magkasakit, mahirap po mag-hospital. Pwede tayo gumaling sa tamang nutrisyon, mabuting alaga sa sarili at pagsunod sa tamang payo ng doktor. Alaga ako ng MX3, pwede po silang mag-try, wala subukan nila kasi upward naman po yung presyo niya. Try tayo mag-supplement, MX3 natural supplement, napakalaking tulong po. Bilib na bilib po talaga ako sa MX3 dahil ito ay tunay, natural at original. Kaya i-try nyo na rin, kagaya ko, with exercise and proper diet po. At sa pagiging positibo ay malalampasan ang bigat ng aking nararamdaman. Ay, natulungan po ako ng MXC talaga sa pang-araw-araw na buhay ko. Nagpapasalamat po ako sa MXC at nakilala ko ito. Napapanood ko lagi sa telebisyon. Saka sa page ko ng MXC family, member po ako doon. Kaya napakagaling po talaga ng MX3 na nakilala namin. Ay, para sa akin po ang MXT para siyang charger. Kailangan sa katawan. Parang sa cellphone. Lobat yung katawan natin pag walang charge. Ay, full charge ako araw-araw kapag naka-MXT. Ako po si Melanie Henson at ito ang aking kwentong MXT. Sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 5:49 na kabosan ng Papa Will sa Action Radio Balitang Bayan numero ng Morning Edition Sabado. Kayo ba yun rin siyang siyawa? Diyan ay sa tuwatan patabatag yung kaaraw action ay kamdas sa lapasyon. At syempre sa ating Master Control, narin din po Action Conrad Alvarez. And let there be light. Alikas mo ha. Malalay sila ha. Thank you very much Action Conrad sa pagpapailaw ng aking daan. Alikas mo ha. I feel good. Mga showmaga kay Madam Emilita Caburnay at kay Alice Fernandez Moyano. Yaman babantayan si katayo natin yung kabosan na tatamad si Madam Rose Montemayor Pasyon. Ha? Hindi
kay Sir Zaldi Bruan, Sir Glenn Castres. Ayan, ingat-ingat po kayong lahat dyan. Thank you very much sa inyong panonood po dito sa Action Radio. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan ngayong araw, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Nako. Dito naman po sa ating karagdagan po mga balita, ditad balik na mga alda nagagi, ha? Nanimbanagya agaw, nakakalungkot. Although naiulat na ho natin ito sa Action Radio, mga kaibigan, ha? Nakakalungkot ko rito dahil may namatay ho na baby, ha? At ang diagnosis po sa kanya, mga kaibigan, mukhang COVID-19 po ang ikinamatay ho nitong kawawang bata po, mga kaibigan, ha? At sa ating nakuha rito, ayon sa report, isinilang po itong baby, pero binawian din ho ito ng buhay makalipas po ang 2 araw. Ayon kay Dr. Raquel Ogoy, ang COVID-19 focal person ho ng Mangaldan, malusog naman daw itong bata na lumabas, pero pagsapit ng January 9 ng madaling araw, sinabi ho ng nanay ho ng baby na iyak ng iyak at nangingitim na ho itong bata. Kaya ito kagad ay tinakbo sa pagamutan, pero dineklara na hong dead on arrival. Ngayon, lumalabas po doon sa RT-PCR test result na itong baby, mga kaibigan, COVID-19 positive ho pala. O kaya ang tanong ho ngayon, saan po nakuha ng baby? Saan po posibleng nakuha ng baby itong COVID-19, mga kaibigan? Ha? Turns out po, mga ka-aksyon, na itong nanay ho pala, ay hindi pa ho pala bakunado nitong COVID-19. Ayan po, mga ka-aksyon, ano? So, di natin alam, no? Kung talaga nga bang ganyan, sana na po, ha? Pero sana ho, ano? Sana ho'y maling kwan lang po ito, no? Sana'y misdiagnosis po itong nangyari ho rito, mga kaibigan, ha? Sana iba ho naging dahilan po ng pagkamatay ho nitong na kawawang bata ho na ito, no? At hindi po mismo itong sakit na COVID-19 ang kanyang kinamatay po sana. Anyway, para po sa mga ka-aksyon natin dyan, ng mga nanay, mga buntis, safe po yung magpabakuna ho kayo, mga ka-aksyon, ha? Pwede ho magpabakuna po riyan, ano? At pinakamahalaga po riyan, konsulto nyo muna sa mga doktor ho ninyo kung nais po ninyong magpabakuna upang mabigyan ho nila kayo ng sapat na tulong. May kinalaman po dyan sa bagay ho na iyan, no? At kapag kayo naman po ay nabakunahan, mga ka-aksyon, siguraduhin po natin, ano, na tayo ho ay handa po sa anumang adverse effects po na itong bakuna ho na tinatawag natin. Mga public service announcement, hindi magano agagit na natin mira, ha? Ito ay galing po sa may Central Pangasinan Electric Cooperative o Senpelco. Galing po sa ating mga ka-aksyon po dyan. Ito, mamaya na ho ito, mga ka-aksyon, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ho ng hapon. Yung mga listeners ho natin, dyan po sa may bayan ho ng Lingayen, mga ka-aksyon. Medyo masakit po ito, mga ka-aksyon, At dyan sa may Tonton, Libsong East, porsyon na Namulan, Sitio Totoka, Padilla Street, porsyon na Estansa, Malimpok East, Malimpak West, Malimpak Sentro, Balangobong, Tankapandanan, Untan Tumat, Jad Mga Taram, porsyon na Durungan Punta, Sitio Papalyasan, Durungan Katakot, Tan Durungan Sawat, Tan Alitaya, Tan porsyon na Gagasangan at Bangaldan, natin yung kabasan, alas 8 na kabasan, hanggang alas 5 ng araw, ang Gapoy, Siloyo, Ditan na aning, Gapoy Kuryente o Ditan, Untan Tumat, Jad Nabuas, Ago na Simba, January 16, 2022, 8 a.m. to 5 p.m. Porsyon na Dulag, Sitio Little Baguio, Lingayen. Baay, Sitio Pandayan, Tanhacoba Street. Untan tumat at sa tay porsyon na Barangay Dulag at Binmalay. Untan tumat at Durungan Vergara, Durungan Valerio at Bangataram, Tan Maasin, Sitio Matabang, Tan Anulid, Sitio Saipan. Ditad Mangaldan, ang Gapoy Silio na buwas, ang Gapoy Kuryente na buwas, Simba, Enero 16, alas 8 na kabuwasan hanggang alas 5 ng araw. At ang public service announcement manlalapod sa Central Pangasinan Electric Cooperative o dino sa Senpelco. Samantala naman, maaksyong umaga sa iyo, Mr. Samuel Del Prado. Nakatutok ko sa ating ngayon online via Facebook Live. Thank you very much. Ingat kayo dyan palagi, sir. Naman ang ulam ho ninyo. Sana masarap ang ulam ninyo ngayong araw. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan po, mga kaibigan, na mga ka-action ho natin ngayong araw.
ay kaso na sa COVID-19 jadloyag na Pangasinan. Again, Tulaya Parts, ang tatagay na lamon sa kaso na COVID-19 jadloyag na Pangasinan tayo. 4-digit na ho mga kaibigan, ha? Just in case lamang ho na hindi ho kayo pamilyar, hindi kayo updated. Nasa 4 digits na ho ulit, tumakyat na ulit sa 4 digits ang bilang ho ng COVID-19 cases dito po sa lalawigan ho ng Pangasinan as of January 14. Kagabi ho mga kaibigan, alas 6 ng gabi, ang Provincial Health Office ay nakapagtala ho ng 290 na bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19. Kaya ang total ho natin mga kaibigan is 1,348 na ho na active cases po mga kaibigan. Ha? Of course, maranaan dyan niya kaso so Dagupan City, which according to the Provincial Health Office of Pangasinan has 236 cases. Also Blay, so Balay na Kalasyaw, 94 cases. Ordaneta City, 85 cases. Sagi, Dakil Pilo. Lingayen, 80 cases. San Carlos City, 62 cases. Malasiki, 60 cases. Santa Barbara, 59 cases. Binmali, 50 cases. Mangaldan, 49 cases. Asingan, 41 cases. San Bautista, 38 active cases. Jadloyaga. Medyo kwanto mga kaibigan na hindi talagang medyo talagang nakaka-alarma ho ha. Etong bilang ho nito mga ka-aksyon, kaya pakiusap ha. Yung mga ka-aksyon ho natin dyan, please labat ha. Mag-ingat-ingat po kayo mga ka-aksyon ha. Hindi ho biro ito no. Bagamat wala pa hong opisyal na pahayag ito mga taga-gobyerno ha. May kinalaman dito sigurado ito na ho yung Omicron variant po mga kaibigan ha. Nagkalat na ho, nakapasok na ho rito sa atin ito no. Maaring may local transmission na ho nung tinatawag ho natin na Omicron variant po mga ka-aksyon ha. Kaya ako medyo mabilis yung transmission ho ngayon mas makwan po to. Mas nakahawa po ito no kumpara po sa ibang variant ho ng COVID-19 mga kaibigan ha. Pakiusap may pabakuna na ho kayo kung kailangan po ano, kung di naman po salungat sa inyong paniniwala, sa inyong kalusugan. Pakiusap, magpabakuna na ho kayo mga kaibigan ha. Ay nako. Mantol-toloy tilid saray baritay natin yung kabasan. Balat man ba sa tingin na saray text messages si manlalapod saray dumarangal tayo. Agoray ha. Magana tabasan taray text messages sa saray lisi daras tayo tapian untan at agiraw barangan sika tayo ha. Antayo man lang, mairap to sikarot ang barangan sika tayo, di ba? Ito, sabi rito teka may bago natin basahin yan ha. Papasokin natin sa report galing sa labas ng impilan sa pamagitan ni Action Freddy Fardo. Mga Action Freddy, please come in. Ma-aksyon at ma-COVID na umag-aksyon na hikama. Pero ang dala kong balita ay hindi naman tungkol sa COVID, kung hindi ito ay ang patuloy na sinasagawa na operasyon ng kapulisan, yung tinatawag nilang sakleo. At ito ay simultaneous operation ng ating mga kapulisan hinggil sa mga pinagbabawal na mga baril at saka itong droga. Sa San Carlos City ay isang text message ang natanggap ng Tactical Operation Center ng syudad. 1:40 ng hapon na sinasabi na mayroon daw alleged drug courier na sakay daw ng Honda Click. I-describe yung kulay na dadaan daw ito sa papasok ng San Carlos City. At agad nag-plus alarm ang POC sa kanilang mga motorcycle riding group at nagkaroon ng oplansita. At batay sa report ni Police Lieutenant Colonel Luis Ventura Jr., ang hepe ng syudad, ay nagresulta ng pagka-aresto kay Jungi Tabion, 24 anyos, walang asawa, pintor at residente ng Blue Beach, Bunuan, Disit, Dagupan City. At ito ay dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 at 10591, baril at droga ito. At sa investigasyon, ito sa kanya ng Honda, quick na motorcycle ng ito masita sa may quarantine checkpoint, sa may magtaking. At ito'y hindi nakasuot ng helmet. Kaya unang sinita at nang ito ay hanapan ng driver's license, ay kinuha doon sa U-box ng kanyang motorsiklo, pero hindi siya mapakali at nagduda na itong mga otoridad
kung bakit ganon, biglang nagtangkang tumakas, tumakbo. At siyempre, nahablot ka agad ng isa sa mga pulis at ng kapkapan, nakuhanan ng isang headset transponder sa suksesyon ng Cebu. At na-discover din doon sa binuksan ng U-box ng kanyang motorsiklo, may nakita 21 bala ng M16. At ito ang kaso, kaya kinakaharap niya ngayon, nasa kustodiya ito na San Carlos City Police at ito ay naharap sa kaukulang kaso. Mula sa gitna ng Action Friendly Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Maraming salamat sa ulat niyan, Action Freddy Fajardo. Abay, grabe naman yan, sir. Karaming bala ng M16 rifle yan nakuha dyan sa mama. Pagkagamitan mo dyan, kuya. Nako, hindi kanyan, ano ba yan? Remember, paalala sa mga ka-action natin, yung mga mahilig magdala ng mga barrel horian, ano? Hindi ko naman kayo nikusgahan, ha? Pero iwasan nyo muna magdala ng mga baril, lalo na kung wala kayong license to carry firearms, ha? At lalo na kapag walang lisensya ko yung baril po ninyo, mga kaibigan, huwag nyo munang idala-dala mga ka-aksyon, ha? Diyan muna sa mga bahay po ninyo, no? O kung di kaya ipahawak nyo muna, i-turn over nyo muna, ipahawak nyo muna dyan sa mga police station sa inyo mga sariling bayan, ha? For safekeeping pansamantala, ha? Dahil, napakabigat ho mga kaibigan. Kung tingin po ninyo, mabigat na ho yung Republic Act 10591. Abay, antayin po ninyo mga kaibigan na mas mabigat po kapag meron pong violation po in violation of Gun Ban Election Act, ha? Gun ban na dahil ngayon na ho election period na nga ho mga kaibigan, ha? Mas mabigat po itong pagkakataon ho na ito mga ka-aksyon, ha? Ay, si Paloma! Ayan, gandang umaga sa iyo, Paloma. Nakatutok ko sa atin ngayon online, ha? Paalala sa mga ka-action ho natin, January 15 and January 16 ngayong araw ho mga kaibigan. Yung mga gustong kabakuna ho riyan na edad 12 anyos pataas, meron pong walk-in vaccination drive for COVID-19. First dose, second dose, tsaka booster shot. Diyan po sa may Pangasinan Training and Development Center 2. Sa may Lingayen po yan, sa may Capital Complex ho mga kaibigan, ha? Bagamat ang registration ho ay mag-uumpisa ho ngayong alas 7 ho ng umaga, sambot nyo lang agagit na natang mira. Nagkaroon ng singer kila ba ditan paso na? Batik kila dita na, mamparegister kila. Tani, sigurado, pila baldi na naman ho yan mga ka-aksyon, ha? Ito, paalaala ho, magdala kayo ng government-issued ID, birth certificate, student ID, passport, Odino National ID, etc. Then mga witmot na medical certificate, Odino Medical Clearance para sa mga batang merong comorbidity. Parang to na sikat minor de edad, edad 12 hanggang 17 anyos. So, dapat olay kaiba, miya parent o dino guardian. Ayan ho yung mga ka-action natin, no? Pero sabi ho rito, paalaala ho rito mga kaibigan, ano? First come, first serve basis. Ibig sabihin, nung nauputan kilay bakuna, sorry na lang po mga kaibigan, mga ka-action, Alright, dito tayo, registration start 7 a.m. Pakiusap po mga kaibigan, diretso na ho kayo mga kaibigan, yung binanggit ko natin, huwag niyong kakalimutan po yan, maganda tayo basan tayo na may text messages sa yung dumurigal tayo natin, Okay, Maxio, umaga pala dyan sa may Pusurubio, sa Parisan Family, Barlaan Family, ingat-ingat po kayo, Horian, Eto, good day po, may power interruption po ba dito sa may Pusurubio? Nako, sa ngayon, wala namang power interruption na nailagay sa atin. Pero check natin siguro, mamayang commercial break, baka meron ho, Kayo mapaga na wala, entertain tampol, Eto, binabati ko po sila Dada Barlaan, Raymart Maori, Carlo Barlaan, Armando Guzman, Tropang ML, thanks po. Ayan, Masyo umaga po sa inyo, no? Anya, wala ito po sa kanya, parang tutan sir, hindi umpawin lamot so dati, may wali quarantine pa schedule na palengke, ask ko lang po. Sana wag na, no? Sana wag nang bumalik doon sa dati, At to be fair naman kasi, hindi na rin yun nire-recommenda ng gobyerno na magkaroon po ulit ng ganyang bagay.
Etong alert level 3. Siguro kung alert level 4, baka ibalik yan ng scheduling na yan sa mga palengke, yung mga pass na yan, di ba? Yung quarantine pass schedule ko na yan, baka ibalik yan pag alert level 4 tayo. Pero mukhang hindi naman na magiging posible kapag mag-alert level 4 ulit tayo rito mga ka-aksyon. Unless yung pagtaas ko ng COVID cases sa lalawigan ay maging out of control. Pero from the looks of it, bagamat tumataas nga talaga yung kaso ng COVID sa atin, hindi naman po out of control po yan, di ba? Manageable pa naman ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, di ba? Tapos marami naman ako sa atin, naman ako sa atin, nabakunahan na ho kontra COVID-19. O kaya tingin ko malabo naman maipasok to, no? Malabo nang ibabalik itong dating panukala rito na magkaroon ulit ng quarantine pass schedule sa mga palengke at sa mga barabarangay. Si 7080, good AM. Bakit black coffee may hangover ba? Ewan ko, depende. Kung iniinom mo na black coffee, yung may brandy, di ba may gano'n na sinkontra, di ba? Di ba may gano'n? Yung bagong produkto ng brandy na may kape, di ba? Pero sing alaway-taway to action kontrad. Lanti, alaway-taway tuman. Ay, sige, alas 6:05 mo lang nakabasan. Ante, man ko ba sultini makasing kontrad? Tani, pero wala pampasilyo at sikat tayo, ha? Oras mga kaibigan, alas 6:05 na umaga, magkabalik po Aksyon Radyo Balitang Bayan na meron ako sa Malaban ng mga pagbalat ng kilabat. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Diyan na palabas yung pigay toon. Lanang yun kaantabay so Aksyon Radyo. Diyan ka na talonggaring tansubo kaya dinalan tayo. Matuor kaming manseservisyon si kayo. Balat agmiya nagawaan no ang gapoy tuloy-tuloy support tayo. Diyan pa na maglay na saray tulong. Voluntaryon kimay. Tan pa nang iyan sakit at saray kabaluyan. Balbalag ya salamat. Kaiba yung Aksyon Radyo tan saray nanduruman digital platforms. Man kakaiba tan manuulop tayod pantugyop na marakap ya kaimposan parad amin. Sama-sama tayo, Pilipino. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Mga liwak pa dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansiya dishwashing liquid so anapon mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga,
Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, Max Mancha. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuro. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radio Balitang Bayan. Alas 6:12 na kabosar ng Papawel sa Aksyon Radio Balitang Bayan numero 1 Morning Edition Sabado. Babalik ko tayo mga kaibigan, kasama niyo pa rin Aksyon Income sa Nabasyolan sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Hoy, shout out sa mga ka-aksyon natin dyan daw sa may barangay sa Salangan. Ayan. Tapos dyan sa may barangay Siwasiw, sa may bayan ho ng Sual. Mga aksyon umaga po sa inyo dyan, yung mga ka-aksyon ho natin dyan, sana okay po ang kalagayan po ninyo dyan mga ka-aksyon. Sana masarap ang almusal ho ninyo. Sana po masarap na almusal ngayon Aksyon Conrad. Natin niya ang betul-betul yung kabusahan. Siyempre sabaw, di ba? Pero pero umaga kasi. Practical pa ba yung sabaw ng umaga? Hindi, di ba? Yung corn silog, ararata na. Yung masarap, ang masarap ngayon yung chocolate de Batirol. Ayan yung masarap ngayon. Yung gawa sa cocoa mismo. Yung para sa Baguio, di ba? Ayan ang masarap inumin ngayon. Chocolate de Batirol. Ay, mga umaga po sa inyo, Horian. Sana masarap ang almusal po ninyo. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balitaan po ngayon mga kaibigan. Text kilabas 0922-852-1161 at ano sa number tayo na nigunoyan. Nagbasan tayo natin text messages yun naraming bantatubang sikat tayo natin dyan, natuloy ko may tatawagan daya. No vaccine, no ride policy,
So ulitin tayo ha, Metro Manila nila Batman, balot, ang internal na abiso ha. So LTFRB, Tansay, DOTR, ang sika tayo, Ansari Transport Groups, under alert level 3 at iadapmat. So no vaccine, no ride policy soon ha. Balot ayan Lunes, agakita na natin ng mira at kindilabat ha. Metro Manila nilabat asayan Lunes. So nawalaan na say no vaccine, no ride policy. Samantala naman po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Uy, teka lang, may nagme-message sa atin dito ha. Sabi rin, good morning. Sabi rin, okay, sige. Okay, sige, maraming salamat ha. Maraming mandado po na saray power interruption lalamot. Tayagian tulaya ha. Power interruption na Saturday, January 15, 7 a.m. to 5:30 p.m. Areas affected, Padelco 3 substations, Urdaneta, New, Rosales, Carmen, Tayuguan, Tayugtutan, Umingan. Untan tumot at ayay Senpelco substation, Alcala substation atan ha. Ayan po mga kaibigan, ayon po rito sa ating nakuha ang impormasyon ng implementation of upgrading projects inside Nagsag substation. Simultaneous in Padelco 3 maintenance works at Tayug 2 substation metering facility. Yan po mga ka-action ha, yung dahilan po natin ngayon mga kaibigan. Mamaya ho ng konti po yan ha. Ready na ho kayo mga kaibigan, mga ka-action ha. Okay, at sa ating pagkapatuloy ho ng programa mga kaibigan, iraramay mandaragalad si katayo natin ha. Dagal kayo maungatan meron na naman po tayong problemang malaki ho rito, especially next week ha. O yung mga ka-action po natin ha. Nako, estimated oil price hike na naman po mga kaibigan next week. Again, tulaya agagit na natatang mira ha. Maayon sa ating nakuha ang impormasyon maaaring magtaas na naman daw ang presyo ng krudo pagdating po ng susunod na linggo mga ka-aksyon. Although wala pa hong listahan, wala pang ibinibigay ho na definite ho na estimate etong presyo rito. Maaari bandang araw ho ng linggo, baka bukas po ilabas na ho itong bagong listahan ha. Itong estimated price ho na itong magiging pagtaas. Basta ang sigurado lamang daw, ayon dito sa world market ng crudo, ay magkakaroon ho ng pagtaas po next week sa produktong petrolyo. So, untagay na lamang sa gasolina, untagay na lamang sa diesel, untagay na lamang sa kerosene. Ay, nakantulaya. Kinaon sasawa. Imagine nyo po mga kaibigan, di ba? Medyo, ano ba naman po yan? Abangan nyo lang po mga kaibigan na ipaposto namin dito sa Action Radio, latest news, latest report ho, may kinalaman po riyan mga kaibigan na dapat nakatutok lamang ho kayo, ha? Paalaala para sa ating mga ka-action ho ngayon na nakikinig ho dito sa mga ka-action natin ha. May mga kamag-anak galing pa sa mga red countries sa tinatawag ho natin ha. Ito mga ka-action ha, pwede na ho talang makapasok ha sa Pilipinas. Itong mga ilang ka-action natin na manggagaling po dyan sa mga red countries ho na iyan ha. Sige, mamaya ako Italian po natin tungkol Korean kasi marami-rami nagtatanong po sa atin kung kamusta po yung kamusta po yung pagpasok po riyan ha. Ay mga biyahero mula sa red list na tinatawag ho natin mga ka-aksyon, pwede na hong pumasok dito sa Philippines. Papaligid natin mga kaibigan si Action Freddy para sa kanyang ulat. Action Umaga, Action Freddy, please come back. Maaksong umaga muli at sunahigam at isang lalaking nagwawala sa Asinggan, armado ng patalim ang naaresto at nakuhanan pa ng matatabang shabu. Ito ay nangyari alas 8:30 ng gabi sa sitio Sinapog, Barangay Dupak, Kasinggan, nang magresponde ang mga kapulisan sa report na umani may commotion incident at itinuro ang suspect na si Juan Ignacio Jr. Higuerero alias Bining. Agad naman na aresto ito at ito ay naabutan pa ng mga pulis na nagwawasiwas ng kanyang balisong sa gilid ng daan. Matapos maaresto ay sinailalim sa body search ang suspect na nagresulta ng pagkakumpiska ng 2 matatabang plastic sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Ang suspect ngayon ay nasa kustodiya ng Asinggan PNP at naharap ito sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at itong COMELEC Resolution 10728
Ito naman, yung illegal of deadly weapon. Samantala sa siyudad naman ng Urdaneta, itong malungkot, isang 51 anyos na lalaki, lasing, nalunod sa ilog, patay. Alas 7:35 ng umaga ng ang concerned citizen ay nag-report sa Urdaneta City PNP through cellphone na may nalunod daw sa Mabanugbog River sa Sunuan, Barangay Camantilis ng siyudad. Ang biktima ay kinilalang si Rustico Angelo Ipadua, 51 anyos, may asawa, presidente ng nasabing lugar. Sa pao ng investigasyon, ay lumilitaw na ang biktima ay natagpuan kanyang wala ng buhay na katawan sa ilog at nabatid sa pamilya nito, every umalis sa kanilang bahay, alas 6 ng hapon. Lasing na ito, pero pupunta pa sa isang inuman sa kanilang lugar, birthday. May birthday naman doon. At habang ito'y tumatawid na, at tulay na kawayan ay posibleng nadulas ito at nahulog sa ilog, sanhi ng kanyang pagkamatay. Mula sa Action Radio Pangasinan, Action Freddy Fajardo, uno sa Action, uno sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Maraming salamat sa ulat niyan, Action Freddy Fajardo. Nako. Ingat po kayo mga kaibigan. Eh, sabi niya, pag nakainom huwag kayo masyadong, dapat pag kayo po umiinom mga kaibigan, ilagay ko rin sa tiyan ho ninyo, huwag yun ilagay sa ulo ho ninyo, Kaya ang problema, Action Conrad, may araw gagawin drink moderate, may drink moderately ko mo, babalansin din pa nag-inom da ko mo, ang kaputa, susubraan da, drink moderate, aliwan drink moderately. Ito, ma-action umaga! Teka, bati-bati naman tayo para sa mga ka-action natin na ikinig ngayong umaga, para di sila magbabarong sa atin, Agiraong barangan sika tayo, si Madam Mirna Soriana sila, ayan, ma-action umaga po sa inyo, good morning po, sabi rito. Ma-action umaga rin po sa inyo, thank you very much po sa inyong maranood, Hindi Leo de la Cruz, morning sir, lugayo kami dyan, Barangay Balokok, Yamandarangal na, Nathan, Sainan Lugaw, Leo de la Cruz. Uy, ma-action umaga dyan po sa may Barangay Balokok, Saan Barangay Balokok? Saan bayan Balokok? Lingayen, no? Hindi, Binmalay, di ba? Balokok, Binmalay, di ba? Ayan, sige, Manong Leo de la Cruz, O, yung mga ka-action ho natin dyan. Ako, ma-action umaga po sa inyo. Sa maayos pong kalagayan ho ninyo ho riyan, Hindi Hill Malikdem, good day po, action, watching from San Carlos, pag-greet po kami rito. Salamat po, God bless po. Ma-action umaga po yan sa may San Carlos City, pero, sir, banggatin mo kung saan ka San Carlos, para mabati namin kayo lahat-lahat ho riyan, Hindi lang ikaw, kundi yung pati barangay mo, Sir Hill Malikdem, nakatutok din po sa atin dapat ngayon, Uy, si Sir Benjo, ayan, ma-action umaga, Sir Benjo! Sir Benjo Hurtado, sa isang kagwapo, andita na Urbis Tondo, agat nalilingo, Ma-action umaga sa'yo, bossing. Sana maayos ang kalagayan mo riyan, Sana masarap ang almusal mo ng iyong pamilya. Tuloy-tuloy na naman po tayo mga kaibigan, yung mga ka-action ho natin na text kilabas 0922-852-1161. Gano'n yan, basan tayo na natin text messages yun na ron. Taperan tayo nalang po yung babarong. Tapit na natin, malikalikat tayo namin, Malikat tayo, saan kayo manuluto, jajaging ni Tanto, kung mas gagawin nyo. Manpupusak na saan kawakawus nyo, di na akadakul nito, zaray dakulan nyo natin yung kabusan. Kaya mga action umaga pa rin po sa inyo mga kaibigan, Ay, nako. Dito naman po tayo mga kaibigan sa may bansang Australia. Abay, mantakin mo to, Diyan sa may Australia, may panukala itong gobyerno, Action Conrad, magbabayad dito ng multa kapag ito ay natagpuan na meron palang COVID-19 pero hindi siya mag-uulat, di siya magre-report, Pinagmumulta ng more or less 36,000 pesos, Philippine pesos po yan, More or less 36,000 pesos ang ibibigay na multa dito ho sa mga residente sa lugar na yan kapag sila ho ay tinago ho nila ang katotohanan na meron silang COVID-19. Tingnan ho natin nga to, medyo nakakakwantong balitang ito, medyo nakaka-intriga tong balitang ito, O, sabi rito mga kaibigan, sa New South Wales, ang sino man tinamaan daw ng COVID ay mabigo, ayaw iulat sa otoridad, magmumulta,
Ginawa ang patakaran na sariling pag-uulat na dumaan sa rapid antigen test kapag makaraang kapusin ng Australia ng RT-PCR. Sinasabi manong out of control na sa bansang ito ang paglaganap ng COVID-19 na dulot ng Omicron variant. Apektado na rin ang supply ng pagkain na binibenta sa mga tindahan o mall dahil 20 to 50% ng mga obrero ng mga supplier daw ay nagkakasakit. Kaya naman nagsasara na maging mga tindahan ng pagkain na darami pa raw ito ang isasara kung magpapatuloy ang paglaganap ng mga may sakit na bahagi ng supply chain ng mga batayang pangangailangan. Ay, grabe pala itong balitang ito dyan, ha? Medyo nakakatakot pala, Action Conrad, ha? Dyan sa may Australia ngayon, kala ko under control sa Australia, ha? Ang problema pala rito, Action Conrad, ayan, ha? Nagsisitaasan na ang presyo ng mga singilin dyan, mga pagkain dyan sa may Australia. Dahil pala rito, ha? Kulang yung mga trabahador, ha? Kulang ito mga workers po riyan ngayon. Dahil silang lahat, nagkakaroon ng sakit po riyan, mga ka-action, ha? Ay, akala ko matindi pa tong kalagayan sa Pilipinas. Mas matindi pa pala dyan sa may Australia, ha? Tignan mo, ultimo test kit, mga ka-action, nagkakaubusan na rin po riyan sa lugar na yan, Naku, ano ba naman po yan, ha? Sige, balikan natin yung sinabi ng ating mga ka-aksyon, ha? Pero bago yan, batiin naman natin ang Maksyo Umaga si Madam Merly De Leon, ha? Sabi niya rito, good morning sir, nakikinig po kami rin sa Buod, Calasiao. Oy, Maksyo Umaga po dyan sa may barangay Buod, Calasiao, ha? Ito pala, Balakok, San Carlos City pala, kina Manong Leo de la Cruz, ha? Sige, Manong Leo, ha? Thank you very much at listening. Thank you very much for listening, Manaya, ha? At Facebook, itag Balakok, San Carlos City, balang mi, di ba kayo Linggay, di ba kayo Binmaloy, ha? Sige, Maksyo Umaga po sa inyo, Horian, ha? Sige, kay Merly De Leon din, ha? Sa may Buod, Calasiao, ayan, Maksyo Umaga po sa inyo, ha? Eto matindi, Action Conrad, Saudi Arabia. No, ibabaga, no, narangal mo tayo salitan Saudi, manyulitan ande, di ba? Sa ipakarangal mo, ay sa ipakatalos mo, no, Saudi Arabia, disyerto, di ba? Etong matindi, ha? Sa isang pambihirang pagkakataon, mga ka-aksyon, ha? Nabalot ng snow, ha? Etong sand dunes sa Saudi Arabia na hindi naman karaniwang nangyayari. Abay, mantakin ho ninyo yan, mga kaibigan, ha? Ito po yung nangyari, ha? Diyan sa may sand dunes ng Al Madina Province na isang kilalang pasyalan diyan sa may Saudi Arabia. Etong matindi rito, ayon sa nakong impormasyon, bago itong pag-ulan ho ng yelo na tumakip sa mga buhangin, nagkaroon daw ng hailstorm sa labas ng Badr City nang biglang bumagsak ang temperatura sa lugar. Nangyari ho yan ilang araw lang matapos din ang rare snowfall na naranasan naman sa Tabuk City. Naging dahilan para mabalot din ng yelo ang ilang lugar na hindi rin pangkaraniwan. Abay, mantakin mo yan, Action Conrad, ha? Disyerto ta ng putak-putak nito sa Saudi Arabia, ha? Balot ta ng yelo. Pero ang tanong, mga kaibigan, imposible ba mangyari ito? Ito, ayon sa mga weather experts sa lugar, ha? Bagaman posible naman daw ang snow sa Saudi Arabia, hindi raw yun karaniwang nangyayari. So it's unusual. medyo weird, sabi nila, pero it could happen, sabi ng mga expert, ha? Katunayan, noong 2021, last year yan, naranasan daw ng sikat na Sahara Desert ang kauna-unang snowfall sa mahigit 50 taon. May mantakin mo yan, after 50 years, nag-snow pala dyan, ha? Pero hindi lang daw Saudi Arabia nakakaranas din na tao na freak weather incident, ha? Ultimo dyan sa may Argentina, hindi snow ang problema, kung hindi, labis-labis naman daw na init. Ay, mantakin mo yan, ha? Ngayong panahon na ito, pagkalayo-layo natin sa sun ng konti, medyo lumayo tayo ng konti sa sun, ha? Pero ganyan naranasan ng mga ka-aksyon natin, ha? Sa may Argentina ngayon, ay nako. What's the world coming to, ha? Ito na yung resulta na ba ito ng tinatawag natin na climate change, ha? Na kung saan ay nagkakawindang-windang na ho itong ating kalagayan po. Ito na ating temperatura, mga ka-aksyon, ha? Nako. Ayan na ho ba yung resulta nitong ginagawa natin ang pagsusunog ho nito mga plastic at kung ano-ano pa riyan. Maaaring ito na yun, ano? Mamantakin mo, hindi dapat mangyari, pero nangyayari, Action Conrad, ha? Ang putang-putang tan, board, disyerto, balot na ni ko na yan, manyilo, ha? Ay, nako. Kaya wag na kayo mabibigla, mga kaibigan, kung may sunod na naman mangyayari, Horian, ha? Kung ang Pilipinas po, mga kaibigan, dito po sa Pilipinas, Dagupan City at Manyelo, ay, dumantong-tungan lang, Action Conrad, ha?
Kapag ang Dagupan City nag-yelo, nag-snow, nako, kabahan na kayo, ha? Something is definitely wrong kapag nag-yelo sa Dagupan City, ha? Yan sa may Baguio, sa may Benguet, kumbaga, pag nag-yelo, normal na lang Laksing Conrad, di ba? Di ba? Naintindihan na natin, nag-i-snow dyan sa Baguio kung minsan, talusabal, di ba? Balot no, agawatan dyan Dagupan City. Manunot kila gagi, ha? Isip-isipin nyo na mga kaibigan, baka kon na, ha? Agi, ang tulaya. Mantakin mo yan. Ako di ako makapaniwala, honestly, ha? Mantakin mo yan, talagang nagkakaroon ng kanya sa lugar na yan. Ano ba naman yan, ha? Yelo, Action Conrad, yelo! Desierto, panyigilo! Kakaiba, ha? Kakaiba ho talaga. Samantala naman mga kaibigan, nako, magandang umaga kay Madam Precious Gem. Nakatutok ko sa atin ngayon via Facebook live page. Mga umaga sa inyo, no? Umagang-umaga, pagkagising ho ninyo, nakatutok na kayo sa Facebook programming ho natin dito sa Action Radio Pangasinan, ha? Samantala naman, ito, bago tayo mag-commercial, pinuna ni Senator Nancy Binay ang tila panilindang umano ng PhilHealth sa kanilang home treatment package para sa mga miyembro na positibo sa COVID-19. Ibinahagi ni Binay na na-discover niya na ang home isolation benefit packages ng PhilHealth ay inaalok lamang daw sa 6 na accredited provider sa buong bansa at wala kahit isa umano sa Metro Manila. Para umanong paulit-ulit na lang ang ganitong kalokohan, ani Binay, at kawawa naman daw mga kababayan na umaasa na may ganitong uri ng tulong na hindi naman pala talaga nila mapapakinabangan. Huwag na sanang paasahin ng mga tao sa wala dahil may sakit na nga, pakiramdam pa nila para raw silang nai-scam. Dapat niya bago pa lamang daw ilunsan ang programa noong nakarang taon, dapat nilang maayos na raw ang lahat kasama na ang kanilang pagpoproseso rito. Ay nako, galit-galit na naman Senator Binay dito, Action Conrad, ha? Alam mo, pag nagalit yung Senator Binay, medyo ibang usapan na ito, ha? Huwag niyo kagalit yung Senator Binay, ha? Umagang-umaga, ginagalit yung senadore, ha? Kaya sama-sama ng gising, ha? Oy, pero tika lang, alas 6:31 na ng umaga mga ka-action, ha? Magbabalik po tayo mga kaibigan. Ako, commercial muna tayo. Umpawil, so Action Radio Balitang Bayan, numero 1 ka sa palaban, ipigan ng paimano. Action Radio Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para ikaw sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawas siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus of germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Tibay
sumali. Magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo. At sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong tapang, pagsubok mo ay malalampasan. Sasama-samang huling patak, tumitindi ang bagong tapang. Hanggang sa ulit patak. Para sa pangarap, para sa pamilya. Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdang operasyon, pinagaling ng SED Panyawan. May cyst ako sa matres. Nung nagpa-check up ako, ang sabi, napalibutan na daw ng cyst sa matres ko. Tapos, in-schedulean na ako na maoperahan. Kasi dinugo na ako 3 months. Tapos, nakinig ako sa radyo. Kasi doon ako sa Davao noong nangyari na yun. Maano daw yung panyawan, kaya sinubukan ko na rin. Malay ko kung mawala yun, di wala nang operasyong mangyayari. Tapos, pag inom ng panyawan, 1 linggo, wala na siya, okay na siya. Pasalamat po ako sa Acid Marketing na invento tong gamot na to na talagang nakatulong talaga sa mga mahihirap. Annalyn Bacotoy, San Nicolas Tres, Green Valley, Bacoor, Cavite. Basta SED Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Keep that to the max.
Star Wax, aya so number 1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan. Dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-103-5955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:40 na kabasan ng Papa Will, sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Tayo ba yun minsan siya, aksyon na ikamsa na ba siyon? Karan Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Narasan kami landwa. Antay almusal, Aksyon Conrad. Antay, ang kapay almusal tayo. Antay, makapaputang na ulo. Yan, kapulay kapi, no? Pumulay kapi tayo natin, nagkila. Ande, vale, nanig ko yung kumon, ha? Hello kayo, Diri Mandara, galad si katayo natin ang kapusan, irarami taga San Carlos. So, para at least na palubon tayo, Action Freddy Pardo, para karagdagan niya balita. Action Freddy, Max Umaga, please come back. Max Umaga muli sa nahikam, balik tayo ng San Carlos City. Timbog ang isang 29 anyos na lalaki sa bypass operation na inilatag ng San Carlos City Police sa barangay Paluspos ng nasabing syudad bandang alas 8:30 ng gabi, kung saan ito ay pinagsalib na tropa ng San Carlos Drug Enforcement Unit, Pangasinan Provincial Drug Enforcement Unit in coordination with the PDEA bago sila nagsagawa ng nasabing bypass operation. Gamit ng isang nagpanggap na buyer ang Mark Money, nakabili ng isang plastic sachet ng shabu sa suspect na si Robert Palmarin y Castro, 39 anyos, at residente ito ng barangay Taristik, San Carlos City. Matapos magkapalitan ng droga at pera, agad itong sinunggaban ng mga kapulisan at nabawi sa kanya ang 500 pesos na Mark Money. Nasa kustodiya ito ng San Carlos City Police sa kasalukuyan at naharap sa kaso ng paglabag sa Article 2, Section 5 and 11 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, at yung mga nakumpiska naman sa kanya ay dadalhin sa PNP Laboratory para sa kaukulang pagsusuri. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Pahardo, una sa Aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Freddy Fajardo. Magano ramay mandoto si katayo no natuloy ko no may power interruption yung magatay na niman. Walay kaloob labat yung message sa NGCP may ibabagatin schedule, di ba? Saturday, January 15, 7 a.m. to 5:30 p.m. Ordaneta New, Rosales, Carmen, Tayuguan, Tayugdo, Umingan, Tan Alcala Substation sa Padelco 3, Tan San Pelco, deferred. Ibig sabihin mga kaibigan, pansamantalang hindi po matutuloy yung power interruption ho na yan, ano? Sa ibabagato dyan, walay request ko noon na PRC Region 1 para sa may medical technologist licensure examinations no January 14 hanggang January 16. Ayan, no? So di po tuloy yung power interruption sa mga lugar na nabanggit ho natin mga kaibigan. Ay, kay exam pala ngayon, licensure exam pala ngayon ng mga medical technologist. Sige, galingan ho ninyo mga bata. Alam mo problema nito Action Conrad buti kung mga ganitong course na mga parang di ba? Parang engineering, di ba? Parang education, di ba?
Yung mga ganyan, walang problema kahit online yung kanilang pag-aaral eh. Ha? Eto mga to, pero medtech, practical to mga to, di ba? Kaya, kung mga to, mahihirapan to mga to sa kanilang licensure examination ngayong araw, sigurado. O, sige, galingan nyo, ha? Kapag kayo nakapasa, huwag kayong mag-alala. Nandiyan si Action Conrad. Papakain ng burger si Action Conrad, ha? Papakainin kayo ni Action Conrad ng yung overloaded na burger kapag kayo nakapasa sa licensure exam ho ninyo, ha? Ay, nako. Ito, hello kayo tayo, si Manong Ben Capavillanos. Manong! Good morning sa imong. Ito naman, good morning sir. Lulugayin ko pa may midwife me. Maganggana, tan makulit-kulit serbisyo. Si Madam Jobel Cancino, tan Ani Carando Soriano, Gloria Macaranda, Sari kayo Mamiya, BHW's officials. Macaulay Collegiate, Barangay Cacarita, San Carlos City, headed by President Ronald Tamondong at si Kapitana Gloria Cadilang. Sa inang lugay, Madam Virginia Cancino M. Cruz. Ayan, sama-sama hashtag sama-sama tayo Pilipino. Ayan, ha? Ay, umaga po sa inyo rin sa may Balokok, San Carlos City, ha? Yung mga ka-action ho natin dyan na nakikinig ko sa atin ngayon. Ako, ma-action umaga po sa inyo, ha? Sa may Barangay Cacaritan, San Carlos City. Ayan. Good morning, Tisiki namin. Ito, morning sir. Sa checkpoint sa Bulusan, hanap ba nila vaccine card? Salamat. Yung ibang mga checkpoint, naghahanap po ng mga vaccination card ho ninyo, especially kung hindi taga rito yung sasakyan. Halimbawa, medyo galing sa ibang region, yung mga plaka ho ninyo. Ayan, medyo obserbahan kayo ng mga yan. Kaya be ready lang ho mga kaibigan. Tapos at all times, dapat daladala nyo rin po yung mga sa vaccination cards ho ninyo mga ka-aksyon. Dahil yan na yung magiging norm natin ngayon. Yan na ho yung normal ngayon. Magdala na kayo ng mga vaccination cards ho ninyo. No shaksi kayo. Singabi na kompleto yung lahat dosage nyo. Ipalaminate yung latan. No kompleto yung first shot, second shot, and booster nyo. Ay palaminate yung laratay cards yung agagi. Tapen untan at awi-awit yung lanang tan. Kung paway kayo, laan nyo. Anto inerman solaan nyo. Anto kaman solaan nyo. At least dala awit-awit yung latay kinyo. Vaccination card nyo. Ang gapulay problema yo. Ito naman, sir. Tapat, sir. Saragton ipamulagan may vaccination card mi, sir. Tani, agaylay balbalag, sir. Singa amay, taripa na saray tricycle, sir. Sabi. Alam nyo, ito, wala namang sinasabing bawal yan. Pero, ang sinasabi ng mga authorities, hanggat maaari, huwag nyong i-minimize sa mga yan. Kung ano yung size ng vaccination card daw na ibinigay sa inyo, yun lang, yun lang, sabi. Ang tanong nga ho rito, masyado nga kasing malaki, bulky kasi, di ba? Pero wala naman po sinasabing bawal ho mga ka-aksyon. Pero kayo kung naman itong diskarte ho riyan. Halimbawa sa Regional Medical Center medyo malaki, pareha ba, di ba? Pag ganon. Pero kapag nakumpleto niyo yung shot ninyo, tingnan yung QR code doon mga ka-aksyon, i-scan ho niyo yung QR code, may website kayong patutunguhan. Yung website na yon, nandun yung isa pang version ng mas maliit na version ng inyong vaccination card. Mas maliit siya kumpara doon sa may certificate na ibinigay sa inyo dyan sa may Region 1 Medical Center. I suggest na aman so usaryo, aman so i-print yo, aman so i-laminate yo. Kasi compared sa amin na awat yun, vaccination card at R1MC, medyo mas mulagman, san mas kumpleto sa detalye tuman. Ayan po. So, yung mga ka-action natin dyan, halimbawa, yung mga vaccination card ho ninyo, tingnan ho ninyo. Tingnan ho ninyo mga kaibigan kung meron po QR code po yan. Kadalasan kasi kapag meron QR code, yung mga vaccination cards ho ninyo, may isa pang form yan doon sa QR code mismo na nagsicertify na ikaw ay nabakunahan na ng first, second, or booster shot mo. Try nyo ho. Yung mga cellphone ngayon, yung mga modern na smartphone, di ba? May QR scanner na ho yan. May mga built-in na ho yan na QR scanner. Ano ang gapay QR scanner? I-download nyo labat at Play Store yo. At ay QR scanner. Atan, quick response scanner. Sa naniguno yan o sa riutan, walay time yo, di ba? Di na-download nyo lang na may mas mulagya version na saratay cards yo, di ba? Ayun po mga ka-aksyon, mas mainam po kung gamitin nyo yung downloadable version ho ng mga QR code ho ninyo, no?
Samantala naman, mga aksyon umaga po dyan sa mga, wala rin magpapalugay dito na the Cadre Site Bayambang. Mga aksyon umaga sa inyo, Sunny Ox na Ox po kayo riyan sa may Bayambang. Hello, hello. Mga aksyon umaga po sa inyo riyan, Sana maayos ang kalagayan ninyo. Ito naman, alam nyo po ba itong si Poblacion Girl na tinatawag ho natin mga kaibigan sa may Makati? Itong si Gwyneth Chua, di ba? Balat kaya na, pawilan tayo tantailogay tinimagano so kaya na Lotus Finance. Ilugay ko pa yung empleyado ng Lotus Finance. Basta mampakasil kayo lang ng parang pamilya tayo. Kaya na tayo gawa, COVID kayo. Hindi, mampakasil kayo siri nyo ito Naka-COVID kayo alam nyo, mag-ingat-ingat kayo Alam nyo, maraming mga tao ngayon down with the sickness. Sabi nga nila, natrangkaso Naksit Bagsak sa higaan po mga kaksyon ako'y tapos na nung nakaraang linggo Pero ang problema, ibang kasama ko naman ngayon ang medyo natatrangkaso ngayon mga kaibigan, mga kaksyon. Kaya alam mo, kahit saan tayo tumingin na opisina, short stock ngayon dahil tumba lahat dahil sa mga trangkaso at iba't ibang mga sakit ko na yan siguraduhin ho ninyo mga kaibigan na dapat hydrated po kayo lagi. Stay hydrated. Yan po pinakamahalaga po para mababay ang mga lagnat ko natin mga kaaksyon magano tani ilugay ti pa kanoy Artemio Boy Estrada na barangay Bunlag Calasiao. Ya ulek yan ulek yung bandera ulek si katayo agayla to na ya. Ay! Aka sa balay-balay kabuwasan mga kalkila, di ba? Sabi nga nila kapag ikaw ay tawa ng tawa, mas humahabang buhay natin. Totoo yan, kasi meron tayong hormone na inilalabas, yung endorphins. Nakatay endorphins, at ipapoy na sa laman tayo. Medyo maganda po ang medyo mas nakakatulong po sa katawan ho natin yan, yung endorphins na yan. Walang kilabat, basta anto ka man sa problema yun natin, hanggang po'y nakakanyo, walang kilabat, hanggang po'y kuryente yo, walang kilabat. Anto ka man sunagawan bilayo, basta ulak kilabat alam niyo, malaking tulong po sa atin yan mga kaibigan, di ba? Ito naman, makaligliwa sa palagbalita yo, okay, thank you very much, magano, tani, pawilan tayo, may magatayin balita na naman, may baloy tinmakas lalamot, at sa atay quarantine, anto rarayan totoo, basta ginawa. Di ba nung nakaraan napag-usapan natin si Poblacion Girl, itong si Gwyneth Chua dyan sa may Makati. Tumakas dun sa quarantine niya sa hotel, tapos nag-party hopping, turns out na nagpositibo pala itong babaeng ito, nakahawa ho ng maraming tao, di ba? Eto ngayon, bago na naman to, ibang tao na naman to, Sa halip na sa quarantine facility, sa isang condo building sa Taguig umano nagpahatid ang isang balikbayan na babae na nagpamasahe pa matapos sunduin sa airport ayon sa isang taxi driver. Ito sa isang ulat sinabing nagsumiti umano ng sinumpang salaysay ang taxi driver na itago natin sa pangalang Junjun. Nasumundo sa balikbayang babae na binansagan na ngayon bilang massage girl. Dumating ang babae sa Pilipinas noong umaga December 22 sa NAIA Terminal 2. Ayon sa taxi driver, sa Taguig Condo nagpahatid ang balikbayan kasama ang mga bagahe nito sa halip na sa hotel para sa kanyang mandatory quarantine. Ayan, ulitin tayo Sa Taguig Condo nagpatid yung balikbayan instead of the hotel. At quarantine to. Remote tinmakas at quarantine to. Instead, linman sa kaya condo. Nagpasabi para ang babae na balikan siya sa hapon para dalhin siya sa quarantine facility sa Makati. Pero kinahapunan, sinabi ng babae na kinansela na niya ang booking sa quarantine facility ni Mana. Tinmakas na lamot ang quarantine na. Turarayan totoo. Basta balikbayan Eto, ay naman sa abogado ng balikbayan, handa raw ang kanyang kliyente na panagutan ng kanyang ginawa. Maghahain din daw ito ng kanyang counter affidavit. Dagdag pa ng abogado, wala daw siyang evil intention. Wala daw evil intention Antura imis na I feel good. Wala daw siyang evil intention Si Kimot. I feel good. Maganda, ituloy tayo. Sabi rito, gayon man, sinabi ng National Bureau of Investigation na salungat ang sinasabi ng balikbayan sa mga ebidensya na kanilang nakalap ni Mana niya. Una nga si Atty. Bernard de la Cruz ay hepe na sa NBI Special Action Unit. Actually, ang hawak daw na ebidensya ng NBI ay talagang mula nang dumating siya ay wala raw siyang intensyong mag-quarantine.
Dahil ang sinakyan niya, hindi niya sumakay sa designated transportation na dapat magpapahatid daw sa kanya. Nang muraraya. Hi boss, good morning boss. Naayos na yung news boss. Okay boss. Ayan ha. Nangyayin ka kindaring ka siya pong daraya, di ba? Alam ko mga balikbayan, alam ko kating-kati na kayo, kating-kati kayo makipag-usap sa mga kababayan ho ninyo. Alam ko kayo excited na ho makipag-halubilo sa mga ka-action ho ninyo, no? Pero, sumunod naman kayo sa quarantine. Eto, sinabi rin nung balikbayan sa taxi driver, na nakumpleto na raw niya yung kanyang rekisito sa Bureau of Quarantine at exempted daw siya sa mandatory quarantine. Loriyutan, ha? Eto, sabi ni Roberto Salvador, Deputy Director ng BOQ, malinaw na hindi niya tinupad yung pinirmahan niya sa airport na undertaking at orientation sa kanya at hindi niya ito sinunod. Remote election, Conrad, ha? Akin na balikbayan kasi yun, exempted card quarantine, exempted card isolation. Hindi pa. Ito, inaasahan ngayon ng NBI ang reklamo laban sa balikbayan sa susunod na linggo. Ayan po mga ka-aksyon, ha? Alam mo sorry pero hindi lang ito may mga iba pang mga pagkakataon kasi na may mga balikbayan na tumatakas diyan sa sa quarantine ho na yan. Alam niyo ho ba mga ka-aksyon na hindi lang si Poblacion Girl at hindi lang po ito yung narinig ho natin ng mga reports ayon sa ating mga kaibigan yan sa Maynila. Lumalabas ko na may ilang mga balikbayan talaga, Action Conrad, medyo mapera ito mga balikbayan na ito. Yung ibang mga yon gusto nilang tumakas sa quarantine. Nagbabayad na lang ng kung ano-ano. Tinatakasan niyang quarantine ho nila mga kaibigan. Bakit ba? Gaano ba katagal dapat ang quarantine, ha? Eto, sa bagong guidelines ng DOH mga kaibigan, if you are already vaccinated and you are asymptomatic or you don't have COVID-19, basta you are fully vaccinated, 5 days lang ang quarantine mo ngayon. Di ba mas maganda na ho yan kaysa sa quarantine doon nung ilang taon, 2 years ago, di ba? 2 years ago, pigaray quarantine sa balikbayan Action Conrad, di ba? Nga sa kay Bulan, di ba? Ngayon 5 days lang quarantine mo, tapos na, di ba? Hindi ka pa magbabayad lang kung ano-ano, gagasasan ka pa ng gobyerno, di ba? Ang sarap na nga ng buhay mo, naka-hotel ka pa di ba? May wifi ka pa doon, di makakausap mo kung sino-sino, di ba? Alam ko sa mga balikbayan natin, namimiss ko natin yung mga ka-action natin, di ba? Kating-kati na tayo makipaghalubilo, makipag-usap sa mga ka-action ho natin, mga kaibigan ho natin. Pero sana, sumunod tayo sa batas. Hindi porke balikbayan kayo, nakakatakas na kayo sa kung ano-ano ho riyan mga ka-action, di ba? Sana po, kita mo, kung hindi sana tumatakas to mga sa quarantine, at sana, hindi kayo nagpupositibo. Buti ko hindi kayo nagpupositibo. Buti kong negative kayo sa sakit ko ninyo mga kaibigan. Ang problema, sila pa nagiging positive Sila pang nahahawa. Sila pang nagiging carrier ho ng sakit. Parang si Poblacion Girl, Action Conrad, di ba? Dinmagod sa atay party at Poblacion Makati ng Imberbo na Giran Simba. Wala ray duwara di tanya, close contact, agdaan tayo, atin mga kasi Poblacion Girl. Lin, madlaon yun. Nato, nakahawa mo, tira nato, di tadlaon yun. Pigaray man sasakit na nadlaon yun, 18 direct contacts ng dalawang yun mga kaibigan, they did not know, natamaan po ng sakit mga kaibigan, positive po sa COVID-19. And possible na Omicron variant yun. Bakit? Kasi, Poblacion Girl is from USA, na kung saan, usong-uso rin yung Omicron variant doon, di ba? Kita nyo yan. Paano kung ito ngayon? Si Taguig Girl. Ito, Taguig Girl to ngayon, ha? Kanina, Poblacion Girl, Makati. Taguig. Nagpamasahe pa ha? Paano kung nag-positive din to, ha? Hindi pa natin alam. Wala pa tayong info sa ngayon kung nag-positive to o hindi. Pero assuming na nag-positive ito, galing din sa US, sigurado, kalat na naman ang sakit nito, di ba? Ay, nako. Sayang yung mga effort ng mga taga-gobyerno, Sayang yung effort ng mga leader na, mga nasa pamahalaan, Yung mga doktor natin, mga health workers natin, di ba? Binubuhos nila yung effort nila, pagsisikap nila para dito, di ba? Tapos, ganyan ang mangyayari. May isang OFW, may isang balikbayan na ayaw mag-quarantine, tinatamad mag-quarantine, kaya ang nangyayari hindi sumusunod sa proseso. Ayan tuloy, nahahawa, nagpupositibo, ang daming nahahawa, di ba? Buti kung ikaw lang, buti kung pamilya mo lang, di ba? Walang problema, di ba? Kayo magkahawaan ng pamilya, no problem with us, di ba? Ang problema, ultimo mga taong di mo kilala, di ba? Nahahawa po riyan, nadamay ka pa ng iba. Hindi naman po maganda yan, ha? Ibang usapan na ho yan, mga kaibigan.
O kaya lahat tayo, sana maging aral po ito sa atin mga ka-action. Ha? Ano man tayo man ay balikbayan, tayo man ay nandito lang man sa Pilipinas, native tayo dito, pakiusap, sumunod tayo sa batas. Yan din ang gusto ng Diyos para sa atin. No? Tayo magpasakop po sa mga otoridad. Wala naman tayong naalapag na ibang bagay, di ba? Para naman sa ikabubuti natin. Yung sinasabi ng batas sa atin, mag-quarantine kayo, di ba? Physical distancing kayo. Huwag kayong sa mga quarantine procedure natin, di ba? Ano masama doon? Wala namang masama doon, di ba? Hanggat hindi po na-overstep, yung utos ng Diyos, sumunod ko tayo, sinasabi ng relatibong pamahalaan, relatibong otoridad po sa atin. Yan ay napakahalaga po para sa atin. Kapag hindi natin ginawa yan, mga kaibigan, sigurado, maraming malulungkot, di ba? Maraming madadamay. Ay, nako. Oy, naupot la action ko na. Nga pala, malaming oras, Alas 6:59 na kabosan, mampatay ng tila, Maraming salamat po mga ka-action sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating programa Action Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Balat Antisto na Ilogay Tipa si Ralph Munda Cruz. Manbabantayan si Katayo, si Glactorio Bato. Ayan, maaksyon umaga po sa inyo, sir. Stay safe always po. God bless. Ayan, maaksyon umaga po sa inyo, Horian, yung mga ka-action po natin. Maaksyon umaga rin sa mga maganda sambot tipa. Aray yung text message sa manala pa sa iyo, dumaringal tayo, Action Radio, morning sir. Maganda na yung lingwanan dalawang presidente rin may dagdag pensyon. SSS karakil kami pensioner. Salamat po. Ay, kamapaga, pantungtungan tayo tayo untong bukyakin, episode tayo, kapit kilabat, Akin, pantungtungan tayo tayo sublayan agaw, Maraming salamat po mga kaibigan. Nakasama ko niya, Action Naked sa Pasyon. Sa ito atan patapadagan ka araw. And of course, in Master Control tayo, watan si Action Conrad Alvarez, team #gutom. Narasang kabila. Mandival, antoy luto tayo corn beef lalamat. Antutan, corn beef lalamat. Masasawa lang corn beef. Nakasama natin mga kaibigan, mga Action Radio reporters sa pangunguna ng ating station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Abangan si Action Violi. Susunod na ho mga kaibigan sa kanyang programa, Action Radio Hataw. Latest news and reports sa lalawigan ng Pangasinan. Dito lamang ho yan sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino!